So we shall have the first question answered by Prabhu. Oh, today we have Bhakta Alfred also on board. Oh, Alfred, huh? Oh, how are you doing, Alfred? Been some time. We've seen you. Fine. Nice to have you here, Prabhu. Been lately busy lately. Yes, Prabhu. I informed Prabhu about it. Nice to have Yeah. you here this week. Yes. Nice seeing you again, Arbol. Very good. Yes, Prabhu. So today's first question. Saying, first of all, thank you for your time in sharing so much wisdom regarding each topic every week. All the sessions are very comprehensive and the explanations are very elaborate and crystal clear. But I have difficulty retaining most of what is discussed for long enough in my memory. I would like to ask if there are any standard ways by which all this knowledge can mature into practical realizations. What is the immediate next step in devotional service after hearing from authoritative sources? Tagalog. Una sa lahat, salamat sa inyong oras sa pagbabahagi ng labis na karunungan tungkol sa bawat paksa, bawat linggo. Ang lahat ng mga sesyon ay napaka-komprehensibo at ang mga pagpapaliwanag ay sadyang detalyado at malakristal sa linaw. Ngunit nahihirapan akong mapanatili ang karamihan sa tinalakay ng sapat sa aking memorya. Nais kong tanungin kung mayroong anumang pamantayan, mga paraan kung saan ang lahat ng kaalamang ito ay maaaring maging ganap sa praktikal na pagsasakatuparan. Ano ang agarang susunod na hakbang sa serbisyong devosyonal pagkatapos ng pagdinig mula sa mga autorisadong mapagkukunan? So thank you for this very nice question. Translation. Salamat dito sa magandang tanong na ito. So it is, of course, you have been more or less been taught, I would say, all the questions that everybody has in their mind, you know. Ito ay dahil iniinganyo ko ang bawat isa na magkaroon ng mga katanungan na nasa inyong mga isip. So by hearing, you have developed some faith. Sa pamamagitan ng pakikinig ay nagkakaroon kayo ng pananampalataya. And by getting these answers, naturally you want to remember them because it is very useful to control your mind with it. At pagka nagkaroon ng kasagutan ay siguradong gusto ninyo itong mapanatili sa inyong isip. So, but for some reason you're not able to remember them, that's the problem. Subalit sa napakaraming kadahilanan, hindi lahat ay nananatili sa pag-iisip at iyon ay ang inyong problema. Doesn't matter. Okay, ayos lang ito. Because spiritual subject must be constantly be heard. Sapagkat ang paksang espiritual ay kailangang palaging naririnig. Have to keep hearing and hearing because that is how we can develop realization, you know. Kailangang paulit-ulit itong naririnig para magkaroon tayo ng realisasyon. So in order to get to know so much, we have to practice steadily our rules and regulations in devotional service. At para mapanatilin ito, kailangang palagian tayong sumusunod sa mga pamantayan ng serbisyong devosyonal. See, the moment how you want to get that, you have to please Krishna because Krishna is sitting in the heart and from him you get remembrance, knowledge and forgetfulness. Sa puntong naririto ito, kailangan nating isaisip si Krishna. Sapagkat kapag si Krishna ay nasa isip natin, nasa puso, tayo ay nagkakaroon ng kaalaman. 15:15, eh? So here, see, you can read this. Ako ay nananatili sa puso ng bawat isa at mula sa akin ay nagkakaroon ng pag-alaala, kaalaman at pagkakalimot. Sa pamamagitan ng Vedas,
ako ay makikilala. Kaya at sigurado ako ay ang tagapaglipon ng Vedanta at ako ang nakakaalam ng Vedas. So you see, these are the two things that are required, Can you go to the verse? You see here, you understand this, huh? You see from Krishna here, you get remembrance, knowledge, and forgetfulness. So if you want to forget, Krishna has to make you forget also. Makikita natin na nanggagaling kay Krishna ang dalawa pang bagay, ang pag-alaala, maliban sa kaalaman, at ang pagkakalimot. Kaya kung gusto natin makakalimot, malalaman natin na magmumula din kay Krishna. Ito. So Krishna is controlling everything. So he's sitting in our heart, and from him only everything is coming. Si Krishna ang kumokontrol ng lahat. At mula sa puso ay dumadating ang spiritual intelligence is not because of, you read the book, you will do definitely, you will kind of remember and all that. It's not like that, Ang spiritual na kaalaman ay hindi nanggagaling sa libro lamang na kapag gusto mo ito ay dadating. It is based on pleasing Guru and Krishna. Ito ay base sa pagpapasaya sa Guru at kay Krishna. Can you go to the verse? I think it is, yeah. Yasha Deve Para Bhakti. 647 also, purport. Yeah, see that? You want to translate? Tanging doon lamang sa mga dakilang kaluluwa na mayroong pananampalataya, kapwa sa Panginoon at sa pinunong spiritual, ang lahat ng pinagmulan ng kaalamang Vediko ay otomatikong malalantad. So you can see this knowledge is revealed to you automatically, it is revealed, it doesn't say that it is studied, This knowledge is revealed. It is not you go and go and book knowledge and study, It's not that stated here. Makikita natin dito na ang kaalaman ay malalantad. So the word here is implicit faith, Can you see that word, implicit faith? Implicit is translated. Makikita natin ang salitang implicit faith o nagpapahiwatig na pananampalataya. Is the tape sound affecting all of you? The Hare Krishna mantra. No problem, huh? So you can see how this implicit faith is so important. Makikita natin na itong lubos na pananampalataya ay napakahalaga. And that's also stated by Arjuna in 10:14, no? Sinabi din ito ni Arjuna sa Bhagavad Gita 10:14. So this is implicit faith, you can see here. Can you read this? Ito ang lubos na pananampalataya. O Krishna, lubos kong tinatanggap bilang katotohanan ang lahat ng sinabi mo sa akin. So I totally accept as truth all that you have told me. Pati na ang demigod at hindi rin ang mga demonyo, o Panginoon ko, ay makakaintindi sa personalidad mo. Of course, the first thing is that you must have a bona fide spiritual master to start with, Kailangan ay otorisado ang pinunong spiritual. Of course, in our case, we have Prabhupada, there's no question of it. But if you go to ISKCON, then they have their so-called gurus who are not bona fides. Sapagkat sa atin, ang tinuturing nating guru ay si Srila Prabhupada, walang katanungan tungkol dito sapagkat siya ay otorisado. Subalit sa ISKCON, mayroon silang ibang guru. Kaya ito ay
na hindi autorisado, kaya ito ay problema. Or in your Philippines, you have this Haribol. Yeah, what is that group called? Haribol. Yeah, Chaitanya Mission. and their leaders are also not bona fides. O sa Pilipinas, naroon din ang Haribol, ang kanilang pinuno spiritual ay hindi rin autorisado. So when you have a unbona fide spiritual master, then there's no question of trying to get this knowledge, you know. Kapag ang pinunong spiritual ay hindi autorisado, hindi na kailangan tanungin kung ang pagkakaroon ng kaalaman. You must get from the bona fide spiritual master. You understand? Kailangan ang kaalaman ay kuhanin mo mula sa autorisadong pinunong spiritual. Yes, and then yes, you will try to, by serving the spiritual master with all faith and devotion, along with Krishna, serving Krishna also, then all this knowledge will come to you automatically. At sa pamamagitan ng paglilingkod sa pinunong spiritual ng may debosyon at pananampalataya, kaakibat ang pananampalataya kay Krishna, malalantad sa iyo ang kaalaman. Yes. Hello. Yes, Prabhu. Just like you see, we are reading the same books. All these groups are using the same books, and we are reading also the same books. But how is it that so much more knowledge is coming from here? Do you agree? Kung kahalintulad na lamang na pare-pareho naman ang libro na ating ginagamit, ito rin ang libro na ginagamit mula sa ibang grupo. Pero bakit ang kaalaman ay naririto at hindi wala sa kanila? In fact, your question is also that we are getting so much knowledge and realization every week. Yes? Kahalintulad ito ng tanong mo na kada linggo nakakakuha tayo ng bagong kaalaman. Is it not? Yes. Yes. That means you are connecting to bona fide spiritual master. Yes. Ang ibig sabihin nito ay nagkakaroon tayo ng connection sa autorisadong pinunong spiritual. So therefore, the next step is to do service. You see, you can go to 410 Bhagavad Gita, or you can go also to CC, same verse, 23, Madhya 23. Kaya naman ang susunod na hakbang ay ang paggawa ng serbisyong devotional. 14, 15. Yeah, you see here, you can read the translation. So in the beginning, there must be faith, Sa pinakasimula, kailangang mayroong pananampalataya. Pagkatapos nito, so when your faith is established, then one become interested in associating with the pure devotee. Kapag ang pananampalataya mo ay namuo, magkakaroon ng interes na makisalamuha sa mga dalisay na deboto. Thereafter, one is initiated by the spiritual master and execute the regular under his orders. Pagkatapos nito, ang isa ay bibigyang inisasyon ng pinunong spiritual at susundin ang mga regulatibong prinsipyo sa ilalim ng kanyang utos. So then once we start executing these orders and getting, to follow the rules and regulation regularly, kapag ang isang tao ay sinunod ang regulatibong prinsipyo at sinunod ang kanyang mga utos ng regular, then all the dirty things in our heart will go. Lahat ng maruruming bagay sa ating puso ay mawawala. And mainly, what is the dirty thing? Lust. Yes. And so on, At ang pangunahin dito, ang pinakaunang na dumi sa ating puso ay ang pagnanasa. So once the dirty thing gone, yes, then you become fixed up, you get realization, you get so many things coming one after the other, At pag nawala ang lahat ng dumi sa puso, magigi tayong
mapipirmi tayo at simulang magiging maayos ang spiritual na buhay. So this is the secret, how to get these realizations. Ito ang lihim para makuha ang pagtatanto sa spiritual. So service to pure devotee, spiritual master is of prime importance. Ang paglilingkod sa dalisay na deboto at sa pinunong spiritual ay ang pangunahing bagay na pinakamahalaga. 325:25. Sa pakikisalamuha sa mga dalisay na deboto, pagdidiskusyon sa mga pangyayari at gawain ng kataas-taasang personalidad ng Diyos ay pinakamasaya at nakakapagpaligaya sa ating tenga at sa mga puso. Sa pamamagitan ng paglinang ng ganitong kaalaman, ang isang tao ay patuloy na nagiging mataas sa landas ng kalayaan at kaya naman siya ay lalaya at ang kanyang atraksyon ay magiging mapapanatili. Ang tunay na debosyon at ang serbisyong devotional ay magsisimula. Can you go to the Sanskrit? Can you see the word Shraddha, Rati, Bhakti? Can you go see? So you get, by going to this devotees, you get three things, You get Shraddha means firm faith, and you get attraction, and then you get devotion. Sa pakikisalamuha sa dalisay ni deboto, makakakuha ka ng tatlong bagay. Ito ay ang srida o ang permihang pananampalatayan, rati o ang atraksyon, at ang bhakti ay ang devotion. See, so these are the ways in which we can actually, come to the point of getting all this transcendental realization. Mapupunta tayo sa punto na makukuha natin ang pagkakatanto. It is not by, even if you, buy the book and read over and over and again, maybe you will remember something, but the real thing is, surrender to a pure devotee and submissively rendering service and taking the instruction of the Guru to heart, Oo, maaaring sa libro ay makakuha tayo ng mga paunti-unting bagay lamang. Subalit ang totoong pagkakatanto ay nasa paglilingkod sa pinunong spiritual at sa paggawa ng serbisyong devotional sa dalisay na mga deboto. Yes, and also you cannot disobey the order of the spiritual masters. At syempre kailangang hindi mo suwayin ang utos ng pinunong spiritual. You disobey the order, then your intelligence will become screwed up. Pag sinuway mo ang utos ng pinunong spiritual, ang iyong isip ay maguguluhan. And your character will become weak. At ang iyong katangian ay hihina. This is another problem. They're not seriously practicing all the instruction Prabhupada is giving us. Ito pa ang isang suliranin sapagkat hindi nasusunod ang utos ng pinunong spiritual na binibigay sa atin. So then how you can get good intelligence? Subalit paano ka makakakuha ng isang mabuting katalinuhan? You can go to 11:3:48. Can go down to the purport. You can see this word Bodha Kalusita Tena. Can you read? One pollutes his own intelligence and exhibits severe weakness of character when he rejects his own spiritual master. See that point? Ang isang tao ay dinudumihan ang kanyang sariling katalinuhan at nagkakaroon ng matinding paghina ng kanyang katangian kapag
tumaliwas siya sa kanyang sariling pinunong spiritual. Siguradong ang taong ito ay tumaliwas sa kataas-taasang Panginoong Hari. You see, the bona fide disciple should always remember his entire understanding of Vedic knowledge is coming through the mercy of his bona fide spiritual master. Ang autorisadong disipulo ay kailangang alalahanin ang lahat ng kaalaman ng Vedikong kaalaman na mula sa awa ng autorisadong pinunong spiritual. Can you read again on? If one superficially, can you read on? Kapag ka ang isang tao ay panlabas lamang o sa gusto lamang niya na ay tinatanggap at tinatanggihan ang autorisadong Vaishnava na pinunong spiritual, minsan siya ay magkakaroon ng attraction sa iba pang pinunong spiritual, siya ay magkakamit ng Vaishnava aparad. Ito ay isang matinding pagkakasala sa mga deboto ng Panginoon. Minsan, ang isang hangal na baguhan ay nagkakamali at naiisip na ang relasyon niya sa pinunong spiritual ay para lamang sa pagpapasaya sa sariling pandaman ng disipulo. Kaya naman sa pangalan ng spiritual na mga naisin, ang hangal na ito ay isinusuko ang autorisadong Vaishnavang guru. Ang isa ay kailangang maintindihan ang sarili niya na bilang isang panghabang buhay na alipin ng guru. Si Srila Jiva Goswami ay nagbanggit sa verso mula sa Narada Pancharatra. Can you read down? Read some more down. Go down. Yeah. Can you read? Ang isa ay binibigyan ng inisasyon para sa mantra ng ang isa na binigyan ng inisasyon ng mantra ng isang hindi Vaishnava ay kailangang mapunta sa impyerno. Kaya naman, kailangan niya uling mabigyan ng inisasyon ng wasto na ayon sa itinalagang pamamaraan sa pamamagitan ng gurung Vaishnava. Ito ay tungkulin ng autorisadong pinunong spiritual na kilatising mabuti ang kwalifikasyon ng isang disipulo at ang disipulo ay kailangan naman na gayon ding lumapit sa isang autorisadong pinunong spiritual. At gayon, ang mangmang na disipulo at ang guru na hindi marunong kumilatis ay kapwa parurusahan ng batas ng kalikasan. Ang isang tao ay Okay. Done, Prabhu. Very good. So, you can see the last part. You can read that. You can see that we want artificially renounce things and kapag ka ang isang tao ay artificial na iniwan ang mga material na bagay na magagamit sa serbisyo sa kataas-taasang Panginoon, mawawala ang kanyang spiritual na kwalifikasyon para makita ang lahat-lahat para sa kasiyahan ni Krishna.
at siya ay mapupuwersa na mag-isip ng mga material na bagay para sa pagpapasaya ng sarili niyang pandama. Sa ibang salita, ibig sabihin, ang mga material na bagay ay kailangang tanggapin o tanggihan ayon sa kasiyahan ng kataas-taasang Panginoon. Kung hindi, ang isa ay babagsak mula sa pamantayan ng dalisay na serbisyong devotional. Katulad ng binabanggit sa bersong ito, Ladva, Graha at Chariat, ang mga diskriminasyong ito ay dapat matutunan kung saan ang isa ay tatanggap ng awa mula sa autorisadong pinunong spiritual na siyang maglalantad sa matapat na disipulo ng praktikal na aplikasyon ng kaalamang Vediko. Finish, Prabhu. Very good. So you can see here, if you get a mantra from a Vaishnava Guru, then the mantra is not effective, no? Makikita natin dito kapag ikaw ay nakatanggap ng mantra mula sa hindi Vaishnavang guru, ang mantrang ito ay hindi epektibo. So what about all these people? They are not Vaishnava, they are chanting Hare Krishna and all that. Yes? So paano na lang ang mga taong ito na mayroong mga hindi Vaishnavang guru, ang kanilang mantra ay hindi epektibo? No, but because they have offended Prabhupada, they become useless. Sapagkat nagkasala sila kay Srila Prabhupada, sila ay walang bisa. You understand? So you cannot go and get something useful from someone who's useless. Can you do that? Kaya naman hindi ka maaaring makakuha ng bagay na magagamit mo mula sa mga taong ito. Sila ay mga walang saysay. Correct? Just now we read, no, just up there it says, one pollutes his own intelligence, exhibits severe weakness of character when he rejects his own spiritual master. Kaya naman nabasa natin ang isang tao ay dinudumihan ang kanyang sariling katalinuhan at nagkakaroon ng mahinang katangian kapag tinanggihan niya ang kanyang sariling pinunong spiritual. In fact, such a person has already also rejected the Supreme Lord Hari. At gayon din, ang taong ito ay katunayang tinanggihan na rin ang kanyang kataas-taasang Panginoong Hari. So one who rejects the Lord, then he is considered a Vaishnava, although he may be acting like Vaishnava. Ang isang tao na tinanggihan na ang kanyang Panginoon ay itinuturong na hindi Vaishnava. So that's why if you go and get initiated from all these people, you don't get the enthusiasm, you know. Kaya naman pag nabigyan ka ng inisasyon ng mga hindi Vaishnavang ito, hindi ka magkakaroon ng pagkahikayat. In fact, you cannot learn nothing from them. Wala ka matututunan mula sa kanila. If you go to these people who are simply now, can you go to 8:24:51? In fact, these people all are teaching you how to become a materialistic person only. Katunayan, ang mga taong ito ay tinuturuan ka lamang na maging materialistikong tao. Can you read this? Ang materialistiko na tinatawag daw na guru ay binibigyan ng instruksyon ang kanyang materialistikong disipulo tungkol sa pag-unlad ng ekonomiko, pagpapasaya ng sariling pandama, at dahil ang mga gayong instruksyon, ang mangmang na disipulo ay nagpapatuloy sa kanyang materialistikong pananatili sa kamangmangan.
Subalit, ang iyong Panginoon ay nagbibigay ng kaalaman na panghabang buhay at ang matalinong tao ay tumatanggap ng kaalamang iyon at gayon ay magiging mabilis na mapupunta sa original na konstitusyon niya. Yes. Yes, Prabhu. All of them are teaching all kind of material things, is it not? Ang lahat sa kanila ay nagtuturo ng mga materialistikong bagay. Hindi ba? They're not giving the real knowledge. Hindi nila ibinibigay ang totoong katalinuhan, kaalaman. So when you learn all these crazy things, Kaya pag natutunan mo ang mga kamangmangang ito, then only lust will develop in your heart. tanging ang pagnanasa lamang ang mabubuo sa iyong puso. Can you go down a bit and read the next verse? Just a second, bro. Somebody drew something on the screen and I had to get rid of that. Yeah. You read the next verse. Aking Panginoon, ikaw ay ang pinakamataas na mapagbating kaibigan para sa bawat isa, ang pinakamamahal na kaibigan, ang tagapagkontrola, ang kataas-taasang kaluluwa at ang pinakamataas na tagapag-utos at ang tagapagbigay ng kataas-taasang kaalaman at ang tagapagpatupad ng lahat ng mga pagnanais. Subalit, kahit na ikaw ay nasa sa puso, ang mga mangbang dahil sa kanilang pagnanasa sa kanilang puso ay hindi ka nauunawaan. See that? So therefore we have to practice this thing, with the help of a proper bona fide spiritual master like Prabhupada. Kaya naman kailangan natin malaman ang wasto mula sa wastong pinunong spiritual katulad ni Srila Prabhupada. Yes, then we will get devotion, we will get realization, and we will get strength to overcome Krishna's Maya. Magkakaroon tayo ng devotion at pagkakatanto at matututunan na nating maiwasan ang Maya. Yes. Yes, Prabhu. Otherwise, we have got lusty desires, then we cannot learn anything also. See? You see, we are in this verse. Although you are within the heart of foolish, because the lusty desire cannot understand you at all. Kung hindi man, kung patuloy tayo ay mayroong mga pagnanasa, ay hindi natin matututunan ito. At hindi natin makikita ang Panginoon. Correct. Yes, Prabhu. Correct. So why I cannot remember things? Because I have dirty things in my heart. Kaya naman, bakit hindi natin naaalala ang mga bagay-bagay sapagkat mayroon tayong mga maruruming bagay sa ating puso.
Yes. But the process of clearing the dirty things in the heart is by hearing the right Guru. So if even after hearing, dirty things are not going from the heart, then there's something lacking in the practice. Oh, we have to go above the three modes of mental nature, no? That's why we have to practice our devotion to spiritual master very seriously. You can go 7, 15, 25. If you stay in the modes of mental nature, then you will become implicated with lust, So in order to come out of lust, we have to have, you see, can you read this? Ang isang tao ay kailangang malagpasan ang mga moda ng pagnanasa, kamangmangan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng moda ng kabutihan, at ang isang tao ay kailangang malagpasan din ang moda ng kabutihan sa pamamagitan ng pagpapataas sa sarili sa plataporma ng Sudha Sattva. Ang lahat ng ito ay automatically magagawa kapag ang isang tao ay iniugnay ang sarili sa serbisyo sa pinunong spiritual ng may pananampalataya at debosyon. Sa ganitong pamamaraan, ang isa ay malalagpasan ang impluensya ng lahat ng moda ng kalikasan. Prabhu. There's a filter there. Huh? So you see here, it can be, all this can be automatically done if one engage in the service of the spiritual master, again, with faith and devotion. This way, one can conquer the influence of the modes of nature. Correct? Makikita natin na ang isang tao ay malalagpasan ang lahat ng ito sa pamamagitan ng pag-ugnay sa serbisyong devosyonal. So if you don't have a guru, then how to do this? Tell me. Kaya kung wala kang guru, paano mong magagawa ang mga ito? How possible? Tell me. Hare Krishna. No, not possible, Prabhu. So we have to get connected. Then yes, we'll get rid of all these dirty things in the heart. Kaya kailangan magkaroon tayo ng connection sa pinunong spiritual para matanggal ang lahat ng mga dumi na ito sa ating puso. Then our life will be very successful. At ang buhay natin ay magiging matagumpay. This instruction here to make you successful. Yes, this knowledge is to make you go closer to Krishna. Is it not? Ang mga utos na ito ay para tayo maging mga matagumpay. So if you want to realize all these things, then connection must be there, no? At para mapagtanto natin ang mga bagay-bagay, kailangan mayroong connection. How long you want to stay like this, unconnected and going up, going down, going up, going down, sometime good, sometime crazy? Yes? Gaano katagal mong gustong manatili na ganito, na minsan nasa taas, minsan nasa baba, minsan nababaliw, minsan maayos? This roller coaster ride, yeah? Yes? Tila parang roller coaster. Yes or no? Yes. You like roller coaster? Nice, is it? Roller coaster is nice? No, Prabhu. Kakahila. What? Makes it easy. I like roller coaster, Prabhu, free. Every day up, down, yes? No. 11, 26, 32. Time. Ang mga deboto ng Panginoon ay mapayapang
nananatili sa ganap na kaalaman at ang pinakamataas na tahanan para doon sa mga paulit-ulit na tumataas o bumababa sa loob ng nakakatakot na karagatan ng material. Ang mga ganitong deboto ay katulad ng nasang bangka na dumadating para iligtas ang mga tao na nasa punto ng pagkalunod. So here the devotees of the Lord, the Guru, who is completely fixed in absolute knowledge. So therefore we must take shelter of a pure devotee of Krishna. Correct? Kaya naman kailangan nating manahan sa mga dalisay na deboto ni Krishna. Do you all agree that Prabhupada is the pure devotee? Lahat ba kayo ay naniniwala na si Prabhupada ay isang dalisay na deboto? Yes or no? Yes or no? Yes. Prabhu. Yes, Prabhu. 1000%. Huh? Yes. Pastor. No. Yes or no? Yes. Yes, Prabhu. So can you go to 24,331? Kailangan mong talakayin ang mga kwalifikasyon na kailangan upang makatanggap ng mantra. No. Okay, you go down, huh? You go down. You can see. So you can see there in this, it's there in the Durlabhe Satguru. Just that verse, huh? Durlabhe Satguru. Just one paragraph, just one above. Just go a little above. You can read as far as the time of Diksha initiation is concerned. Can you read from here? Sa layo ng oras ng diksha o inisasyon, wait. How do you say that? Sa batayan ng oras ng diksha o inisasyon, ang lahat ay nakadepende o ang lahat ay umaasa sa posisyon ng guru. At sa oras na ang autorisadong guru ay makatanggap ng pagkakataon o sa pamamagitan ng programa, ang isa ay kailangang agad-agad na kuhanin ang oportunidad para makatanggap ng inisasyon. Can you read the next one below? Kung sa pagkakataon na ang isang tao ay makatanggap ng sadguru, hindi mahalaga kung ang isa ay nasa templo o nasa gubat. Kapag ka ang sadguru ang autorisadong pinunong spiritual ay sumang-ayon, ang isang tao ay mabibigyan ng inisasyon agad-agad nang wala ng paghihintay para sa akmang oras o lugar. Hello? Yes, Prabhu. What they say? But those who are being misled by bogus gurus, they also immediately accept them as bona fide without understanding what are the qualifications of a bona fide guru. And he says, I took the opportunity, I immediately grabbed the opportunity because it's so rare. Because here it's actually very common in the institution called Gaudiya Math also. No, I already proved by my statement that they are not bona fide because they are useless. They have gone against Prabhupada's order. So how can they be useful and how can they be bona fide when you go against your guru? Yes, correct. You can go to 7:15:27. Purport, last paragraph.
Can you read that part there? The spiritual master is as good as the Supreme Personality of Godhead. Can you read from there? Ang pinunong spiritual ay katulad ng kataas-taasang ang pinunong spiritual ay kaparehas ng kataas-taasang personalidad ng Diyos. At kaya naman ang isa na naging seryoso tungkol sa kanyang spiritual na pag-unlad ay kailangang bigyan ng halaga ang pinunong spiritual sa ganitong pamamaraan. Kahit na ang isang maliit na pagtaliwas mula sa ganitong pag-unawa ay maglilikha ng isang malaking delubyo mula sa bedikong pag-aaral at austeridad ng disipulo. So you see, even a slight deviation from this understanding can create disaster in the disciples' Vedic study and austerity. Yes? The problem is they're applying all these principles for a unbonafide or a bogus guru. All these things they also say, but then they say that their guru is bona fide. He's out of sentiment. Yes, I agree. If you say your guru is bona fide, then you should get this knowledge. Where is the knowledge? I have seen people who have come to our class after being in the other group for 3 years, he said, and he got all Bhakti Shastri to every study, he studied all, he got all certificate. And he said, I was living with doubts for 3 years and I came to your class and for 2 hours I got everything sorted out. Testimony. And we are hearing knowledge, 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 knowledge. Yes. Maraming mga guru ang pinoproklama ang sarili nila na otorisado at sinasabi ang mga bersong ito. Subalit makikita natin ito mula sa testimonya. Isang testimonya ng isang nakikinig sa klaseng ito ni Prabhu ay nagsabi na oo, pakinig ako sa marami at nakapunta ako sa maraming mga bhakti na klase, subalit sa pakikinig ng 2 oras sa pagtuturo mong ito, doon ko na nakuha ang lahat ng mga kasagutan na inaasam-asam ko noon pang nakikinig ako sa mga dating bhakta classes. I think you will agree also. Yes, Prabhu. Totally. Only one person say yes. Huh? Definitely, Prabhu. 2% say yes. Hello. So this is the test, correct? Prabhupada said, what is the use of sitting beside me? You can sit with me and, iron my shoe, my clothing and, wax my shoe or whatever. But if you don't get knowledge, enlightenment, then it's useless. Sinabi ni Prabhupada, ano ang halaga ng umupo ka sa tabi ko o umaari mong plansyahin ang aking damit o iwax ang aking sapatos. Subalit kung wala kang natututunan, ito ay walang saysay. 1899, Madhya. Upon. Bottom. See? Everyone has to seek, okay, a sincere person able to see, you've gone to the side. Huh?
A sincere person able to see Krishna through the transparent medium of Sri Gurudev, the spiritual master. Unless one is enlightened by the knowledge given by the spiritual master, he cannot see things as they are, even though he remains constantly with the spiritual master. Huh? Ang isang sinserong tao ay makikita si Krishna sa pamamagitan ng Sri Gurudeva o ng pinunong spiritual. Maliban na lamang kung ang isang tao ay maliwanagan ng kaalaman na ibinigay ng pinunong spiritual, hindi niya makikita ang mga bagay sa kung ano sila. At siya ay mananatili, kahit na siya ay nananatili ng madalas sa tabi ng pinunong spiritual. Apo. Yes, Prabhu. Opo. Yes, Prabhu. So, I think I have explained this at length, correct? Yes, Prabhu. Any further questions on this? No, bro, I think it's very clear. Clear? Yes, Prabhu, very clear. So what is the next question? Yeah. The next question is, according to Lord Krishna, those who see him as an ordinary human being are considered to be foolish and less intelligent. However, his intimate devotees, such as those who are serving him in conjugal love, parental love, and friendship, who also see him as nothing more than an ordinary human being, are greatly glorified. How do we understand this? Tagalog. Ayon sa Panginoong Krishna, ang mga tinuturing sa kanya bilang isang ordinaryong tao ay tinuturing na hangal at hindi gaanong matalino. Gayunpaman, ang kanyang mga matalik na deboto tulad ng mga naglilingkod sa kanya sa pag-ibig na mutual, pagmamahal ng mga magulang at pagkakaibigan, na nakikita rin siya bilang walang iba kundi isang ordinaryong tao ay labis na pinupuri. Paano natin ito maiintindihan? So how to understand this? Huh? So those who are non-devotees, they are covered by Mahamaya. Ang mga hindi deboto ay tinatakpan ng Mahamaya. And those who are devotees are covered by Yogamaya. At ang mga deboto ay tinatakpan ng Yogamaya. So both ways you are covered. So, kaya naman sa parehong pamamaraan, ikaw ay nakatakip. Yes. So Prabhupada explained this as electrical energy. You can go into the air conditioner and make it cold, or you can go to the heater and make it hot, you know. Akalintulad ito ay pinaliwanag ni Prabhupada ng kuryente sa aircon na kapag malamig ay nagbibigay ng lamig at sa heater ito ay nagbibigay ng init. So can you go to 10:1:25? You know, you can read this whole purport, you know, it explains about Mahamaya and Yogamaya. Parasya Shaktir Vividaiva Srutyate Svetas Vatara Upanishad 6.8 CC Madhya 13.65 Diwa. Sa Vedas, sinasabi dito na ang potensyal ng kataas-taasang personalidad ng Diyos ay tinatawag sa iba't ibang pangalan. Ito ay ang Yogamaya at ang Mahamaya. Sa pinakamataas, kaya naman ang potensyal ng Panginoon ay isa. Eksaktong ang kuryenteng potensyal ay isa, bagamat ito ay
pwedeng maging malamig at maging mainit. Ang potensyal ng Panginoon ay umaakto sa bawat spiritual at material na mundo. At ang spiritual na mundo, sa spiritual na mundo, ang potensyal ng Panginoon ay kumikilos bilang Yogamaya. At sa material na mundo, ang parehong potensyal ay kumikilos bilang Mahamaya. Eksaktong katulad kung paano ang kuryente ay kumikilos sa parehong heater at sa cooler. Sa material na mundo, ang potensyal na ito na kumikilos bilang Mahamaya ay gumagalaw sa mga kaluluwang nakakondisyon para ilayo sila ng unti-unti mula sa serbisyong devosyonal. Ito ay sinasabing Yaya Samohito Jiva at Manam Trigunat Makam. Srimad Bhagavatam 1.7.5. Sa material na mundo, ang mga nakakondisyong kaluluwa ay iniisip ang kanilang sarili na produkto ng triguna o tatlong moda ng material na kalikasan. Ito ay pangkatawan na konsepto ng buhay. Sapagkat dahil ang pakikisalamuha sa mga tatlong gunas ng material na potensyal, ang lahat ay itinuturing ang sarili nila bilang ang katawan na ito. Minsan, iniisip nila na sila ay Brahmana, minsan Kshatriya, minsan ay ang isang tao ay iniisip ang sarili nila na Brahmana, ang isa ay Kshatriya, ang isa naman ay Vaishya o Sudra. Sa katunayan, ang isang tao ay hindi Brahmana, hindi Kshatriya, hindi Vaishya o hindi Sudra. Ang isa ay bahagi at kapiraso ng kataas-taasang Panginoon. Mama siya. Subalit, dahil siya ay natatakpan ng material na enerhiya o Mahamaya, ang isang tao ay itinuturing ang sarili niya na hindi kaiba. Ang isa ay itinuturing ang sarili niya sa iba't ibang pamamaraan. Kapag ang kaluluwang nakakondisyon ay naging malaya, iniisip niya ang sarili niya na panghabang buhay na alipin ng Panginoon, Krishna. Jivera Swarupa Haya Krishnera Nityadasa. CC Madhya 20.108. Kapag siya ay napunta sa ganong posisyon at sa parehong potensyal na umaakto bilang Yogamaya, ito ay tinutulungan siya upang maging dalisay at iniuugnay ang kanyang enerhiya para sa serbisyo sa Panginoon. Sa bawat kasong ito, kung ang kaluluwa ay nakakondisyon o malaya man, ang Panginoon ay pinakamataas. At nababanggit sa Bhagavad Gita 9.10, Mayadhyakshena Prakriti Suyate Sacharacharam. Ito ay sa utos ng kataas-taasang personalidad ng Diyos na ang material na enerhiyang Mahamaya ay kumikilos sa kaluluwang nakakondisyon. Ang spiritong kaluluwa ay naguguluhan sa impluwensya ng maling paniniwala sa sarili at iniisip ang sarili niya bilang ang tagapagkontrola ng lahat ng mga gawain. Sa katunayan ay pinapakilos ng tatlong moda ng material na kalikasan. Bhagavad Gita 3.27. Sa nakakondisyong buhay, ang isa ay walang kalayaan. Subalit, ang isa ay naguguluhan at siya ay napupunta sa batas ng Mahamaya. Ang isang mangmang ang iniisip ang sarili niya na malaya. Ahankara Bimudhatma
kartaham iti manyate. Subalit kapag ka ang kaluluwang nakakondisyon ay naging malaya sa pamamagitan ng paggawa ng serbisyong devosyonal, siya ay magiging mas mataas at ang mas mataas na tsansa para maitangkilik ang relasyon sa kataas-taasang personalidad ng Diyos sa iba't ibang transcendental na estado katulad ng Dasya Rasa, Sakya Rasa, Vatsalya Rasa, at Madhurya Rasa. Kaya naman, ang potensyal ng Panginoon, Vishnu Maya, ay may dalawang katangian, Avaranika at Anmukha. Kapag ka ang Panginoon ay nagpakita, ang kanyang potensyal ay kasama sa kanya at umaakto sa iba't ibang pamamaraan. Siya ay kumikilos bilang Yoga Maya kay Yashoda, Devaki at sa iba pang malapit na relasyon ng Panginoon. At siya ay kumikilos sa ibang pamamaraan kay Kamsa, Salva at sa mga iba pang asuras. At sa utos ni ang Panginoong Krishna, ang kanyang potensyal na Yoga Maya ay kasama niya at ipinapakita sa iba't ibang gawain ayon sa oras at pagkakataon. Karyarte Sambhavisyati. Ang Yoga Maya ay kumikilos ng iba't iba sa iba't ibang pagpapalit para ayon sa kagustuhan ng Panginoon. At kinukonfirma sa Bhagavad Gita 9.13, Mahatmanas tu mamparta Daivim Prakritim Ashrita. Ang mga Mahatmas na silang ganap na sumusuko sa paanan ng lotus na paanan ng Panginoon ay kinokontrola ng Yoga Maya, samantalang ang mga Duratmas na silang hindi gumagawa ng serbisyong devosyonal ay kinokontrola ng Mahamaya. Yeah, finish, Prabhu. Very good. So you can see there's two kind of Maya. One is Yoga Maya, another one is Mahamaya. Makita natin na may dalawang uri ng Maya, ang Yoga Maya at ang Mahamaya. So both ways, in order to, of course, if you are in Mahamaya, you cannot understand Krishna completely. That's the fact. Sa Mahamaya, hindi natin maunawaan si Krishna ng ganap. Ito ang katotohanan. But for Yoga Maya, she has to cover the devotees, because if the devotee knows he's dealing with Krishna as Supreme God, they cannot play with him, they cannot jump on him, and they cannot do all these things, you know. Sa Yoga Maya naman, tinatakpan nila ang deboto upang mapalapit kay Krishna, sapagkat hindi sila maaaring makipaglaro sa kanya o makisama sa kanya. Can you go to 11, 12, 13? 11, 12, 13. Ang lahat nitong mga daan-daan at libo-libong mga gopi na nauunawaan ako bilang kanilang pinakanakakaakit na mangingibig at ninanais ako sa ganitong pamamaraan ay hindi alam sa aking aktual na posisyon. Hindi alam ang aking aktual na posisyon. Pero sa malapit na pakikisalamuha sa akin, ang mga gopis ay natamo ako, ang kataas-taasang ganap na katotohanan. So you can see in this verse, they were unaware of my actual position. Makikita natin dito na ang mga gopis ay hindi alam ang aktual na posisyon ni Krishna. Because they're covered by Yoga Maya. Sapagkat tinatakpan sila ng Yoga Maya. So unless there's Yoga Maya covering them, they cannot go and dance with Krishna, no? Maliban na lamang kung may Yoga Maya na tumatakip sa kanila, hindi sila maaring makipag-sayaw kay Krishna. So this is a different kind of covering, is it?
ito ay ibang pamamaraan ng pagtakip. So to help the devotees intimately associate with the Lord. Upang matulungan ang mga deboto na malapit na makisalamuha sa Panginoon. You understand? Yes, Prabhu. If there's no Maya there, you know God, then, you know, just like Vasudeva and Devaki, when they found out that Krishna was God, then they refused to embrace him. Okay. Kung wala ang Yoga Maya, katulad nila Yashoda at Devaki, simula nang malaman nila na si Krishna ang Panginoon, hindi na nila niyakap ang Panginoon. Vasudeva and Devaki. So they refused to embrace Krishna because they know he is the Supreme Personality of Godhead, you know. Hindi na nila ninais na yakapin si Krishna sapagkat nalaman nila na si Krishna ang kataas-taasang personalidad ng Diyos. Then they covered their intelligence, you know, by Yoga Maya, and then they start thinking it's my son, like this, no? Sapagkat ang Yoga Maya ay tinakpan ang kanilang pag-iisip para isipin na si Krishna ay kanilang anak. So also Yashoda, when she opened his mouth to see whether he has eaten dirt, she saw the whole universe all inside, you know, correct? Katulad nito, si Yashoda, nang binuksan niya ang bibig ni Krishna, nakita niya ang buong mundo. Para makita kung kinain niya ang lupa. Correct. And then Krishna covered her intelligence, and then again she hugged him and said, "Oh, you're my son," you know, correct? At mula tinakpan ni Krishna ang kanyang pag-iisip at niyakap na niya si Krishna. Yes or not? Yes, Prabhu. So this is Yoga Maya covering her. Otherwise, she will never treat him as a son. Yes? Yes. So this is how Krishna uses this Maya to cover, you know, the living entity. Ito ay ang paraan kung paano gamitin ni Krishna ang kanyang Maya para takpan ang buong, ang bawat nilalang. Even Arjuna, right, Prabhu, in the Bhagavad Gita, he said, without knowing that you are the Supreme Personality of Godhead, I sat with you, I slept with you. And Yeah, that's the verse I know, 11. Arjuna also realized after seeing the Vishwarupa. Correct? I called you, you know, jokingly and this and that, no? Got the verse? Bhagavad Gita 11. Tvamishaketi. So like that, Krishna has to use his Yoga Maya to cover, you know. Ginagamit ni Krishna ang Yoga Maya para takpan. Hmm? (11, 41, 42). Iniisip ka bilang aking kaibigan, nasabi ko sa iyo ng pabalang, o Krishna, o Yadava, o aking kaibigan, hindi ko alam ang iyong mga pagpupuri. Patawarin mo ako sa kahit anong nagawa ko, sa kabaliwan ko at sa pagmamahal. Hindi kita nabigyan ng pagpupugay ng maraming beses at nakipagbiruan sa iyo nang tayo ay nagpapahinga, nahiga kasama ka sa parehong kama at naupo at kumain na kasama ka, minsan mag-isa at minsan sa harap ng maraming kaibigan. O hindi bumabagsak, o ikaw na hindi bumabagsak, ipagpaumanhin mo ako sa aking mga pagkakasala.
clear this subject? Yes, Prabhu. Yes. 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 Any other questions? Yes, Prabhu, we do have some more questions. There's one question in the chat also. This is from Bhaktin Rosemary. Is there any possibility that we deviate from Krishna consciousness under any circumstances? Or is it always a choice? Or because we are not deserving? Meron bang posibilidad? You're muted. Meron bang posibilidad na nawala? Eh, naman. Yes. Come. What happened? Yes. Meron bang posibilidad na tayo ay malayo sa kamalayan kay Krishna sa kahit anong pagkakataon? O ito ba ay nasa pagpili natin? O dahil ba ito na hindi tayo karapat-dapat? So, is there a possibility that we deviate from Krishna consciousness? Yes. You can deviate if you offend the Vaishnavas and spiritual master. Ikaw ay malalayo kapag nagkasala ka sa pinunong spiritual o sa mga deboto. The moment you offend the spiritual master, then you fall down into material consciousness. Sa pagkakataon na nagkasala ka sa pinunong spiritual, ikaw ay babagsak mula sa iyong position. But generally speaking, offenses are the main reason for deviating, Pero sa pangkalahatan, ang pagkakasala ay ang pangunahing bagay sa pagkakalihis. That's why you need the spiritual master to help us, that we do not deviate. Kaya kailangan mo ang pinunong spiritual para magabayan tayo para hindi lumihis. Because with spiritual master, we can stay humble, Sa gabay ng pinunong spiritual, tayo ay mananatiling mapagpakumbaba. So as long as we stay in that humble position, then we are safe. At habang tayo nananatili sa mapagpakumbabang posisyon, tayo ay nasa maayos na position. Then we get protected, no? At tayo ay protektado. And for making choice and all that will never happen because we are always guided by the knowledge given by the spiritual master. At ang sinasabing pagpili na iyon ay hindi posible sapagkat tayo ay ginagabayan ng pinunong spiritual. So, but we don't have the spiritual master, then our mind will be the guru, then we will have so many problems. At kapag wala tayong pinunong spiritual, ang ating isip ay ang magiging pinuno at tayo ang magdedesisyon at tayo magkakaroon ng maraming suliranin. Because the mind will always be attracted to Maya. Sapagkat ang isip ay laging may attraction sa Maya. 11, 13, 25. O mahal kong mga anak, ang isip ay may natural na Tendency. May natural na pagkahilig para pumasok sa material na pandama at katulad nito ang material na bagay at katulad nito
ang mga pandamang bagay ay pumapasok sa isip at ang parehong material na pag-iisip at ang mga pandamang bagay ay kapwa designasyon para takpan ang spiritual na kaluluwa na siyang parte at kabahagi ko. So you can see how this thing works, no? Makita natin kung paanong nangyayari ito. Yeah. So you don't have spiritual master. Kung wala kang pinunong spiritual, Then your mind will become spiritual master and he will always tell you to do material things because it is attracted to Maya. ang iyong isip ang magiging pinuno at gagawa ka ng mga bagay na material sapagkat lagi itong may attraction sa Maya. So we have to take spiritual master so that we will get strength to overcome and control the mind, you know. Kaya kailangan kang kumuha ng instruction mula sa pinunong spiritual para lumakas ka. Yes. But when we say offenses to the spiritual master, what is the definition of offenses here? Offenses means you try to think that you know better than the guru or you don't listen to his instruction. The guru asks you to do something and you don't do, that is an offense. Yes? Yes, Prabhu, that is a very meaning, that is a very clear definition of offenses here, that if we don't do what our spiritual master asks us to do, it is an offense. But the thing is that sometimes we do understand, we do, let's say we do know, we do listen, we do, like for example, now you are giving the class. So we can hear what the spiritual master wanted us to do. But the thing is that sometimes it's just that we cannot apply it in our daily lives because of too much attachment. That is the thing there, Prabhu. Yeah, that's why we have to have spiritual master. There's rules and regulations to follow. Yes? Yes, Spiritual master is to make you become detached from Maya and become attached to Yoga Maya, spiritual energy of the Lord. Give up Maya and get attached to Krishna. So when we say that it's because of circumstances, actually it's not because of circumstances. It's just that we choose it that way. Is it correct? Correct. There's correct. no such, oh, I'm under such circumstances, that's why. Actually, that is not. No, you can go to 4, 29, 26. Ang isang nilalang sa kalikasan ay may napakaliit na kalayaan para piliin kung ano ang makabubuti o makasasama. Subalit, kapag nakalimutan niya ang kanyang pinunong spiritual, ang kataas-taasang personalidad ng Diyos, isinusuko niya ang sarili niya sa mga moda ng material na kalikasan. Habang naiimpluwensyahan ng mga moda ng material na kalikasan, itinuturing niya ang sarili niya na ang katawang ito. At para sa interes ng katawan, siya ay nagkakaroon ng atraksyon sa maraming gawain, iba't ibang gawain. Minsan, siya ay nasa impluwensya ng moda ng kamangmangan. Minsan sa moda ng pagnanasa at minsan sa moda ng kabutihan. Ang isang nilalang ay nakakakuha ng iba't ibang uri ng katawan
sa ilalim ng moda ng material na kalikasan. Yeah po. Opo. Yes, Prabhu. Yes. So you got the choice whether you want to surrender or you don't want to surrender. Yes, Prabhu. Yes? Yes. Yes, Prabhu. You know you must chant 16 rounds, then you will get Guru, and this way you can go back to Krishna. But no, I don't want. So you mean to say that we are human beings, so we don't have any free will here? In the material world, there is no privilege, you know. Either you go to Maya or you go to Krishna. That's your choice. Yes? Yeah, that's it. You mean to So say you do got we a have free choice? will? The free will is this. Either you want to go to Maya or you want to go to Hmm. Krishna. That's your free will. Choose. Yes? Just like someone is sleeping, you know, and you waking him up. No, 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 give me 5 minutes. No, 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 Prabhu, just another 5 minutes. Huh? Yeah? Yes or not? Yeah. Correct. Yes? Yes. Have you tried sleeping? No, no, five more minutes, Prabhu. I want to be sleeping 5. Correct. Yes, yes, Prabhu. This is the example. No, no, you wake up, finish, chant Hare Krishna, that's it. Mhm. If you don't want to do, then what to do? Correct? Getting lazy to wake up. Hmm. Yes. Yes, Otherwise, never end. This thing will never end. This life, next life, another life. Correct? yes, Prabhu. You have been spending every week with us, giving us so much knowledge every week. But sometimes that knowledge just don't sink in. Meaning, Therefore, there's only one thing left. Take a stick and beat, you know. yeah, you know, knowledge is there. It's already in front of me. I No will not. more class. No more class. Just beating. Everything is already in front of me, and yet it still cannot do. Then I really don't know what to do. Yes. Yeah. Everything is already in front Either of you get beaten severely by Krishna's Maya, or you surrender. That's all. Yes. Yes. Maya is not lightweight, you know. Maya is terrible. Correct. Yes. Yes, Prabhu. So tell me. Huh? Either you chant Hare Krishna or you chant the mantra no time. Which mantra you want to chant? Hare Krishna, or you want to chant no time, no time, no time. You want to translate this? Anong gusto mong mantra ang sabihin? Hare Krishna, o wala akong oras? What is that in Philippine language? Yes, Prabhu. What is that? No time means time means oras. Wala akong oras. Wala kang oras. Opo. Yes, Prabhu. Sorry. Or wala akong panahon. Walang panahon. Wala Mag-chant. kang panahon. Panahon. That's why Mag-chant. sometimes really
investing so much time for us every week, and yet this is happening. Isn't it very shameful? Actually, I'm investing this time for myself. I'm at least speaking about Krishna and getting some realization, no? So it Yes. is both ways, not only for you, it's also for me, no? But if it is applied also to us, then I think that will be the fulfillment. Yeah, this is the purpose of human life, no? To always talk about Krishna. Yes? Yes. Both benefit the speaker and the hearer. And those who hear, they also benefit. If they, can you go? 1326. Muli, nariyan iyong mga kahit na kahit na hindi what's conversant? Magaling. Kahit na hindi magaling sa spiritual na kaalaman, ay nagsisimulang sambahin ang kataas-taasang personalidad sa pamamagitan ng pakikinig tungkol sa kanya mula sa iba. At dahil sa kanilang pakikinig mula sa mga autoridad, sila ay gayon din na tumataas sa landas ng kapanganakan at kamatayan. Finish, Prabhu. So if you have a tendency to hear, then you're fortunate. Kaya kapag meron kang ugali na makinig, ikaw ay mapalad. Tendency is ugali. There was another word. Pagkahilig. Pagkahilig. Fun. Okay. Ugali is like behavior, right? Habit. Habit. So why not take up the process very seriously? So, kaya naman bakit hindi mo kuhanin ang proseso ng seryoso? Seryosohin ito. Yes, Alfred? Not there? Ah, yes, now we see him. We are fortunate, got purified. Jai Hari Bol. You're muted. All right. You hear now? Yes, so what do you say, Alfred? I don't want to be seen because I might cause impurement for all the people. I might contaminate the others. Oh, really? You're definitely purifying me, for sure. That's not true. It says, a devotee, when he's, you can go 1:19:33. Sa pamamagitan lamang ng pag-alaala sa iyo, ang aming mga tahanan ay agad-agad na magiging dalisay at ano pa ang magsalita ng tungkol sa iyo, makita ka, ano pa ang pag-usapan na nakita ka, hawakad ka, o hugasan ang iyong banal na mga paa
at mag-alay ng upuan sa iyo sa aming tahanan. Yes? No? Yes. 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 So see, by seeing you, we get purified. What to think about talking to you? So their devotees are chanting Hare Krishna. They carry Krishna. So we should all now try to become a little bit more serious, huh? Kaya dapat ang bawat isa sa atin ay mas maging lalong seryoso. This is the commitment to Krishna. Ito ay ang ating pangako kay Krishna. Yes? Yes, Prabhu. What is SA-21 saying? Looks like the AK-47 rifle. Baril. Marina. Ah, Madali, may ilaw kayo sa kwarto. Pwede mo buksan. oo, kasi hindi ko pinialawan. Kasi, Parang ang salamin lang. May I'm in the mode of, I'm in the mode of, I'm in the mode of ignorance. Madilim ang iyong Oo nga. paligid. Ating gabing walang hanggan. He, God is light, missions is darkness. When there is light, there is no darkness. You should show us yourself in light, not in darkness. Tama. papata ka ngayon, ha? As we discussed, knowledge is essential, correct? Yes. Yes, Prabhu. Katulad ng tinalakay, ang kaalaman ay mahalaga. Because most people, they don't get to read Prabhupada books, Karamihan sa mga tao ay hindi nababasa nila ang aklat ni Prabhupada. Or sometimes if they read, they may not even understand. O minsan sa kanilang pagbabasa, hindi nila nauunawaan. Yes? Yeah. So, but by coming together and discussing like this, then you get more realization. Yes? Yes, Prabhu. Pero sa pagsasamang ganito at pagtalakay, mas nagkakaroon tayo ng pagkakatanto. Yes, because we are with us this mind which is so dangerous thing we are carrying with us. The greatest enemy is our mind. Sapagkat ang isip natin ay napakapanganib at lagi natin itong dala-dala at ito ang pinakamatindi nating kaaway. And we are thinking it is our best friend. At minsan iniisip natin na ito ay ating matalik na kaibigan. Yes? So therefore we need to know who is our enemy, who is our friend. Kaya dapat malaman natin kung sino ang ating kaibigan at sino ang ating kaaway. Yes? Yes. Yes, Prabhu. We have to get knowledge, educated to know who is my enemy and who is my friend. Kailangan nating magkaroon ng kaalaman para malaman kung sino ang ating kaibigan at sino ang ating kaaway. Can you go to, I think this is the verse, no? What's his name was saying?
789, yeah. 798. 798, yeah. Wrong verse. 789. Yeah, 789. Pinagpatuloy ni Prahlad Maharaj, O mahal kong ama, isuko mo na ang malademonyo mong pag-iisip. Huwag mong kilatisin sa iyong puso ang kaaway at ang kaibigan. At gawin mong pantay ang iyong pag-iisip sa lahat, sa bawat isa. Maliban na lamang sa hindi makontrola at hindi magabayan mong pag-iisip, wala nang ibang kaaway pa dito sa mundong ito. Kapag ka ang isa ay makita sa bawat isa ang plataforma ng pagkakapantay-pantay, ang isa ay mapupunta sa posisyon ng pagsamba sa Panginoon ng perpekto. Yes. Yes, Prabhu. Unless Prabhupada writes in the purport, unless we bring Krishna or bring our mind to the lotus feet of the Lord, the mind is impossible to control. Maliban na lamang kung dalhin mo si Krishna, maliban na lamang kung ang isa ay panatilihin sa kanyang pag-iisip ang lotus na paanan ng Panginoon, ang isip niya ay imposible na makontrola. So you got a new speaker now. She's taking over. Thank you. She is taking over the program now. Radha, you speak now. You say Hare Krishna. Thank you. Say Hare Krishna. She's Filipino, is it? Yes. Looks like a Filipino. Yes. Speak. Features, Radha. Filipino features. She's going to cry now. Hare Krishna. You can send her over in the next shipment, Prabhu. Hello. Very Radha. Radha San. Radha. Her name is Radha. Born on Radha. Radhastami Day. She was born in Radha. good to me. So you see now, very important it is, there's no friend, no enemy. The friend enemy is our mind only. Makikita mo kung gaano kahalaga na walang kaaway at walang kaibigan. Ang tanging kaaway ay ang pag-iisip lamang natin. So, okay, any more questions? No, Prabhu, nothing more for today. Abigail, what she's saying, first time she's coming, no? Yes. Hello? Her camera is off. Oh, there she is. Hello. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, Mataji. Hare Krishna. So what she says, how you like the program? Yeah, yes, Prabhu. She's saying Prabhu, huh? Nagustuhan niyo po ba? Niyo po ba ang pinaliwanag ni Prabhu? Opo. Yes po. Pwede kayo mag-join every Thursday po meron tayong sa Zoom. She got questions? She has any questions? Wala. Oh, huh? Nothing, Prabhu.
Thank you for joining in, huh? So, okay, I guess, huh? Yeah, no questions. Marina Mataji. Yeah. How did you find the session, Mataji? Okay naman po. Oo. Enlightening naman. But, oo. Ilaw. Nagsimula na po kayo ulit mag-chant, mag-mangalarati. Di ba pinangako niyo dati? Oo, ano nga ako kay Manjukiasi na ako sa umaga. Mag-attend. Pero isang beses lang po yun. Opo. Nakagising nga ako ng maaga. She want to Nag-chant attend in din po kayo? Mangalarati. Oo. Nag-chant din po kayo? Hindi pa po. Hindi pa. Kailangan na magsimula ulit para all this that we are discussing will make more sense. Lahat ng pinapakinggan natin, lahat ng pinapaliwanag ni Prabhu, kailangan din natin we have to apply it practically para mag-unlad tayo sa spiritual life natin. Diba po Mataji? So we very much encourage you and urge you to again get back to chanting and all these practices. Alam niyo naman ang lahat ng practices ginawa niyo rin dati. So revive natin ulit. Para this time go for initiation na. Hindi na pwede Bhaktin Marina lang, hindi na. Dapat magpa-initiate na kayo. Hare Krishna. Jai. Haribol, haribol. Haribol. Alfred, you should take initiation. Alfred. Yes. He's Yeah, also Prabhu. another candidate. Alfred, Marina Janmashtami Day, we can do initiation. Hare Krishna. Hare Krishna. Haribol. Haribol. That'll be When very is nice. it? When is August? Janmashtami. August, yes. End End of of the this month. month. 30th. 30? 30th. 30. Still lockdown the Philippines. Lockdown pa rin. Hanggang Virtual. 20th. We can do the Zoom initiation. Hello, Virtual. Jai. Virtual. Yes, Haribol. We are doing in many places. Katulad ng binasa natin a while ago that initiation should be accepted immediately. You should take the opportunity when you get that chance, you should immediately take it up. Binasa natin kanina. So, dapat. And Srila Prabhupada ang magiging guru natin. And para magkaroon ng formal na contract that we are officially disciples of Prabhupada, hindi yung sumisilip lang tayo sa classroom kung anong pinapaliwanag. Hindi pwede. May Na-first official initiate naman ko, admission. Prabhu. Saan Mataji? Na-first initiate naman ko. Saan po Mataji? Kaya ano ba? Kay Narayan. No, that is not bona fide. Dear Bonafide. Binasa po natin, di ba? Ngayon lang. Those kind of gurus you must reject. When did you even kailan po na-initiate kayo? Yung sinabi mo na naging offensive ba siya kay That day you went and got Prabhupada? initiated. Ano? That was the day you got initiated from him? 19 I think a long time ago here in Cebu in a beach resort with some other disenfranchised devotee. Talaga po ba? Yes. Sige po, we will ask Prabhu that. Prabhu, she says she was initiated by Narayan Maharaj somewhere in the late 90s. And
Prabhupada left Gaudiya Math and he said Gaudiya Math is useless. Umalis na si Srila Prabhupada sa Gaudiya Math at sinabi niya, walang saysay ang Gaudiya Math. Bakit Prabhupada babalik pa said, tayo doon among para my maghanap? God brothers, nobody is qualified to become Acharya. Sa lahat ng aking mga God brothers, wala kahit isang autorisadong devotee na pwede maging acharya. Bakit doon pa tayo maghahanap ng guru? Saan umalis na si Srila Prabhupada? So Prabhupada said they are useless and you go there, how is it possible? Now you are coming here and you are hearing Prabhupada? Yes? And you are getting strength by coming here and listening to Prabhupada? So wala pa lang saysay yung ano ko, first ko. Walang visa, Mataji, kumbaga. Walang visa. Opo, parang kung sa kasal, kinasal kayo pero may problema sa pagkasal. So the marriage is somewhat din Null and void. Null and void. Mabuti pa mag-annulment. How can you file annulment if you are not? The test is that you must get knowledge, Prabhupada said. Yes. That's the test of proper connection, that you're getting knowledge. The one Yes. that we read a while ago. Yes, Prabhu. So you ask yourself whether you're getting knowledge, making progress, yes or no? Ayun. Correct? Saan Hello? po mas nakakaunlad kayo? Dito po ba? Or nung na-initiate kayo kay Naran Maharaj? O kasi wala kasing ano, yung mga follow-up na. Walang mga ganito, walang Misguided. walang meetings, walang meetups, ganon. So, wala. Parang disenfranchised din kami yung pagkatapos. Tapos yung... She says there was no follow-up, Prabhu. After she got initiated, there were no meetings of devotees, there was no follow-up, so she just eventually fell off. Prabhupada left how many years ago? Almost 50 years, correct? Kailan lumisan si Srila Prabhupada? 1977 po, diba? So, more than 50 years na. Pero nakakakuha pa rin natin ng kaalaman mula sa kanyang mga libro. So we are going on. Natutuloy pa rin ang ating programa kahit lumisan na si Srila Prabhupada. Physically, wala naman siya dito. Pero it's not a question of not following up. Understand? Spiritual life is eternal. You cannot, what we say, you cannot disrupt spiritual life. That's not possible. Either you're connected or not connected. That's all. But we have to have a physical association. No, I think. that is not in the Shastra. No? This physical thing is never at all propagated in the Shastra. Guru means eternal. Guru is not the body. Guru means knowledge. Okay, Mahaprabhu. yes, so the physical association we can always get from the other devotees, like in these kind of sessions. This is also association. Whatever Srila Prabhupada would have said is the same thing we are also hearing from his disciples. So this is physical association. We don't need to necessarily associate with them. The message is what's more important. That's now we're at. You want to use a sitting with the Guru and you cannot be enlightened. Yeah, you understand? Prahlad Maharaj was in the womb of his mother. He never saw his Guru. He heard his Guru.
Yes? That means Prahlad Maharaj is disqualified. Hmm. In my case, I have not met Prabhupada at all. So I am disqualified. I have not met Prabhupada in my life, so I am disqualified. Oh, Sum sa Hare Krishna. I never had this physical association. That means I am bogus. Si Sundar Gopal Prabhu never nagkaroon ng physical na association kay Srila Prabhupada. Nang-initiate siya pero hindi niya nakita ng diretso si Srila Prabhupada. So paano niya nakakapag-bahagi ng kaalaman sa atin kung wala siyang connection kay Srila Prabhupada? So ang spiritual na connection ay hindi physical. Kapag, It is whether you're connected or not connected. It's not this physical thing, you know. Huh? So how is it that I'm giving this knowledge? I'm not connected. At isa pang example na binigay ni Prabhu is Prahlad Maharaj. Ang kanyang guro ay Narada Muni, pero nung pinakinggan niya ang mensahe ng Krishna consciousness mula kay Narad Muni, nasa sinapupunan pa lang niya, nasa sinapupunan lang siya ng nanay niya. So hindi niya naman nakita si Narada Muni, paano niya nakuha ang kaalaman. Wala naman physical na association. Yes. yes, but at times we have No, this is how they all fool everybody. No, you must go and have a physical guru and he must bless you and you must, all these things is not in the Shastra. Because they don't have the potency, so they teach all the crazy philosophy. You understand? Guru means hearing, knowledge. That is Guru. Guru is not to be seen. Seeing is never stressed. Yes? You want to translate? So anyway, I think you can hear more from, Raja Kishore Prabhu and his wife, Manju Keshi. I'm sure she all know this. And they can help you more understand this point. Understand? This is how ISKCON is preaching. No, you must have a physical guru, you must have physical association and everything physical, and then go to hell. Ganito ang itinuturo ng ISKCON. Laging kailangan, sasabihin nila na kailangan meron kang physical na guru, kailangan may physical ka na sinusunod, at sa kalaunan ikaw ay mapupunta sa impyerno. Guru is not the body. Guru is the knowledge. Ang guru ay hindi ang katawan, ito ay ang kaalaman. Yes, Krishna says in the Bhagavad Gita, Evam Parampara Proktam. Now this line is broken. He said the message is lost. He never said the body is lost. Sinasabi ni Krishna sa Bhagavad Gita, Eva Parapara Proktam, ang katawan ay, sorry Prabhu again, the body is? He said yoga nasta. He never says sarira nasta. Sarira means body is lost. Yoga means knowledge is lost. Sinabi niya na yoga nasta o ang kaalaman ay nawala. Hindi niya sinabi na ang katawan ang nawala. Yes? Can show them the verse? Raja Prabhu is not here. He just... Oh, okay. So never mind. So you can see, this is how you must learn. If you learn the right thing, then you can do the right thing. Kailangan natin malalaman kung ano ang wasto at pag nalaman at pag ginawa natin ang wasto, malalaman natin ang katotohanan. Mahaprabhu, you do the wrong thing, then you cannot make progress. At pag ginawa mo ang mali, hindi ka uunlad. Yes. Yes. So if you are in doubt,
How you can be having a guru who is giving you doubts? Kung ikaw ay may pagdududa, paano ka magkakaroon ng guro kung patuloy na mayroong pagdududa? Yes. Yes. So try to understand that this is your independent decision. We cannot influence you. We can only give you the knowledge that where you make progress and where you can get Krishna, yes, that's the connection. Ito ay ang malaya mong desisyon. Hindi ka namin mapipilit. Ito ay nasa sa iyo. Ang mabibigay lang namin sa iyo ay kaalaman. Yes. Yes, Prabhu. All right. All right. Thank you very much for all your kind association. Next week is Julan Yatra, no? I guess we can still have the class because the Yatra will start only at 7 o'clock. Yes, Prabhu. Unless you are busy doing your preparation and all that. I don't know. So let us see. Yes, Prabhu. So we say salamat then. Salamat, Prabhu. Salamat. Prabhu, thank Salamat you. po. Hare Krishna. All glories to Srila Prabhupada. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna. Hare Krishna. Sila.